Ito po yung dinner namin ngayon. Vegetable at saka cream dory fish. Ngayon gagawin ko po, pakukuluin ko yung potato, carrots, and beans. Lalagyan ko po ito ng asin para magkalasa sila. Pagkalagay po ng beans, tatakpan lang po natin ito. Ngayon, kumukulo na po, tingnan natin, check po natin yung beans, kung pwede na po natin siyang alisin. So, ito malambot na po siya ngayon. Alisin na po natin ito sa kumukulong tubig. Muli po natin itong tatakpan. Ngayon, i-check po natin ulit kung malambot na po yung ating carrots at saka potato. Kung malambot na po, atin na pong aalisin ito. So, ayan, alisin na po natin yung carrots. Ito at okay na rin po yung potato. So, gawin po natin, alisin na rin po natin ito and set aside. So, ito na po yung ating vegetable. Hintayin po natin mag-cool down ng konti yung init. Ito po ay cream dory fish fillet. So, gagawin ko po, hahatiin ko po ito sa dalawa. Ngayon, lalagyan ko po ng asin yung fish fillet, pati po ng chili powder and pepper crush. Both side po, lagyan natin ito. Ito po ay harina. Gagawin po natin yung fish fillet. I-dip po lang natin dito sa harina at ipiprito po natin ito. Yeah, 229. Lagyan po ng olive oil ang cooking pot. Ngayon, ipiprito ko po yung potato, pati na rin po yung carrots. Lagyan po natin ito ng asin. Lagyan din po ito ng pepper crush. Ngayon, lalagyan ko po ng butter. Iba po kasi pag may butter. Ang sarap. Lalagyan ko po ito ulit ng asin and pepper crush para both side po meron silang lasa.
Pwede na po itong potato. Ngayon, alisin po natin ito and set aside. Ipa-fry ko din po ng konti yung carrots. Pwede na rin po itong carrots. Ngayon, tanggalin na rin po natin and set aside din po. Lagyan po ng olive oil ang cooking fat. And lagyan din po ito ng butter. Ngayon, iprito na po natin yung ating fish fillet. Ito po ay cream Dory fish fillet. Both side, naluto na po itong ating fish fillet. Ngayon, tatanggalin na po ito and set aside din po. Ito yung hindi mawawala sa amin. Ayan, nagpapakulo na naman po ako ng ginger and lemongrass. So, ito po ay ang gagamitin ko sa aming green tea. Yan po ang ipagtutubig ko sa green tea. Ginger lemongrass green tea. Ito na po yung aming healthy dinner meal tonight. I hope guys you enjoyed this video, and if you did, please don't forget to like, share, and subscribe. And syempre, pakihit na rin po ang notification bell so you can be alerted when I upload a new video. Muli, thanks and God bless po. Kain na po tayo!